Hi mga amiga, amigo, good evening. Mga amiga, amigo, ang ako gibuhat ron. Nagbuhat og lumpia. Lumpia wrapper kay anniversary sa drum sa akong anak. Ugma, mangaligo sila og swimming pool. Ya ako gipabuhat na lumpia. Mao ni siya akong giubiran. Utoson ako da. Ugma na ni nako lutuon mga amiga, amigo. Kani 150. Mo pa ni nabuhat na ako. Dagan pa ko pusto mga amiga, amigo. Salamat po sa pagbibigay niyo ng oras. Ubiran ko ni kay mag kwaon ni kabuntag. Mauna na ako. Punong bayan, alis na ako. Kaksan, nais mo bang magamit sa paaralan ng Noding? Akala ko walang halaga ang aking diwa. Puti kayo mga amiga, amigo. Buhaton lumpia. Hindi kayo papayag. Pinagbawalan mo naman kung ngunit sumusunod. Aba, alam ko kung mali ako. Ngunit sabi ni Ginoong Su, ang aking diwa nagmula sa inyo nila. 150 pieces. Tumuloy lang ako sa kanyang paanyaya upang matagdagan ang alam ko sa inyo nila. Ka-wrapper. Ano ang anyo ng iyong diwa? Muna siya. Para inig kaugma, isod lang ni nako. Pagkauma na kong likit ani isod ko ni sa rep niya. Ugma sa buntag sa iyong luto. At pumasok sa paaralan. Kaysa yun ni kwaon. Mga amiga, amigo. Papayagan kita. Ngunit may dalawa akong hiling. Maaari ka maging maestro. Ngunit hindi ka papasok sa paglagan. Bakit po, Ama? Budget mga amiga, amigo. Gamay ra ang ilaman kay Kahit maging maestro ako, hindi ako makikibahagi sa 150 ka wrapper. Ya, tilawan mo na yung balik mo. Ha? Matilaw daw sila og balik sa karonday. Oh, luto ring nabasa. Nakasan mo baga. Hindi ka ba nagtataka kung ano ang kamay ng swanyo? Ipapakita Ipaluto ni nako sila. Pila ka bukin nyo haday? Duha? Tulo? Nakasan mo baga. Aba, ang diwa ba? Sa kanan lang lumalabas? Kanina po, habang sinusukat ang aking labas, Dili na siya mayroon para akong naramdaman dito Day? sa kaliwa kong panan. Dili. Matamis siya, mother. Bukas ang balan. hindi na kuno siya maalat mga amiga, amigo. Ang lakas sa iyong puso. Matamis na. Kasi yung ano, Tagalog pala. yung ano, yung wrapper, maalat. Bihira lang Hindi po ko ba may- maintindihan yung Pagpatuloy mo. ang alat yung alin ba ang alat yung Ama, palaman or bihira po ako. ang May wrapper. ano ako nararamdaman sa loob ng aking dibdib. Ituon mo ang lakas mo. Yan ang maso ng kaupyan. Ito lulutuin ng Ang sa palagay ko, doter ko, doter. napakabigat. Uulamin nila. Aba, hindi ko na po kaya. Ibalik mo na. Ay, Walang ibang dapat makahala tungkol sa kaliwa mong kamay. May maso ako at halaman. Galing po ba yun sa inyo, Nina?
Mga amiga ko, hapit akong human. Duka na kayo ko mga amiga ko. Kapangyarihan ng Diyos. Mauna lang eh. Dako na lang ni ng upoto. Mula nang magising ang diwa, hindi pa rin nagbabago ang lakas ng swerte. Balian lamang po, ganun pa rin hanggang Tansan! Sabi na nga ba, nandito ka? Nagluto si Wang Shan ng una natin. Tara, kumain na tayo. Tansan! Ano bang bukod tayo sa halaman na yan? oo. Marimamang bukod dahil. Tama! Wala nga bukod dahil sa layon siya na ito kung titingnan. Siya ho, ang talino mo talaga. Tapos na ako mga amiga ko. Tapos na ako nagbuhat ng lumpia. Mabuti na isip ko yan. Ibig sabihin, magkakaroon na rin ako ng circle tulad ng iba. Magiging ganap na maestro na ako. Batay sa ginawa kong pag-aaral sa pagsusuri ko sa layon ko, maaari kang maging maestro ng panahon. Maestro ng panuspo? Ano ang kapangyarihang taglay nito? Ang kapangyarihan ko ay may kakayang pigilan ng kilos ng panahon. Nang may pagkakataon ka sa gawa ng puso. Ituturo rin ko sa inyo sa kamay. Ay ipapahagi ako sa iyo tungkol sa pagsusuri dahil sa pangalaman. Opo. Halika. Patingin ang makapangyarihang diwa. Para siya mga amiga ko. Humana. Sana kain ako. Nilagay yung mga sood ko ni sa ref mga amiga ko. Maganda ka sa kalasagyan mo. Wala ka dapat ibang iniisip. Huwag mong ipagpalagay ang ano at na parang tubig, hayaan mo tumalo sa isip. Pakibagay ka sa diwa mo na kumalo siya sa iyo. Kapag tumalan ka, magiging kalaban mo siya. Kailangan mong pakinggan ng tuwa. Uy, naako di ay. Tiwala ka niya. Dahil ang puso magtiwala ang kapangyarihan mo. Sayang. Tiwala ka rin at magtitiwala. Sayang mga amiga ko. Meron pa di ay dito. Abay. Ba yan? Nagagawa ko na. Ang isip mo, tutuwid mo lang dyan. Bukod sa pagiging pagkaraniwan mo, may iba kang lakas ng Doon pa kabuok oh. Hindi mo kailangan Sayang. gumamit ng malakas na puwersa para dyan. Hindi mauubos ang kapangyarihan mo. Kaya madali mo magagamit ang kapangyarihan. Kuhaan ko na siya mga amiga. Pangalawa, likas na mahina ang kalaman mo. Kaya hindi yan papalag sa ibang uri ng sirkulo ng ito. Pangatlo, kapag alaman ko na, mas madaling lumaki ang lahat ng tiyan Ano sa siya kanyang mga amiga ko. ito ay dahil sa katangian Dako kayo oh, dako. isang paligid. At ang pinakabayang sa lahat, magagamit mo siyang tubig upang ilaw sa kalan. Ilain ko ni kay dagko. Anong gagawin ko? Ano bang nasa isip? Masyado ako nasabik sa nangyari. Tapos na ako. Tapos na. Maisip ko yung ulo ko. Isip ka na Uy, pag-alin. masyado. Masyado mo ko kayo. Masyado mo kayo. Bakit kaya hindi pa rin kumakain? Hindi pa ako makakatinig doon. Ibibol para Tulungan mo ako pakiusap.
Pagod ko na. Hindi ko pa kayang pigilan yung lakas nito. Ayos lang yan. Sisimula ka pa lang. Lumalalim na ang gabi. Umuwi ka na. Nagkalat ako sa inyong silid. Magliligpit muna ako bago umalis. Pag alis mo, dali mo na ang boating to. Ano naman yun? Malunas yan para sa mga basa. Ako, hindi ko na po kailangan ito. Nagawa ko na. So mga miga, migo, tapuson ko na lang niya akong kuan video kay tuman naman kong buhat og lumpia no. Nagabi na kayo mga alas 12 na siguro ang gabi. Matog na mi maghugas ade. Manghugas ko sa kam. Sige na mga miga, migo bye na.